Kalasin mo. Lahat. Oh, masakit. Masakit. Bakit ka nandyan? Masakit. Mahal mo ba siya, hindi? Tinatanong kita kung may gusto ko sa tao ito. Masakit. May gusto ka ba sa kanya? May gusto ka ba sa kanya? Tao ka ba, hindi? May gusto ka sa kanya, wala? Tanggalin mo. Ayaw mo talaga ako kausapin. Binibigyan kita ng pagkakataon bilang alipin ni Jesucristo. Hindi niya kilala si Kristo. Hindi niya kilala ang Diyos niya. Alam mo bang yung sinasabi ko ay Diyos mo yun? Panginoon mo siya. Ano ka man, Panginoon mo pa rin siya. Hindi mo kilala ang Diyos mo. Sino ka bang nilalang na masamang espiritu kung hindi mo kilala ang Diyos mo? Tanggal mo. Tanggal. Tama na po. Kakalas ka hindi. Tanggal. Tanggal mo. Ulitin mo pa to. Ubusin mo lahat. Wala kang kakwenta-kwenta kausap. Hindi mo kilala ang Diyos mo. Ayaw mo magpakilala o tao ka. Alam kahit nakikita mo at nakikita tayong dalawa. Wala kang kwenta. Isa kang ulupong. Tanggalin mo. Ubusin mo. Pahihirapan kita. Pag hindi ka nagsasalita ng katotohanan, puputulan kita ng hininga. Kahit gabi-gabi na, puputulan kita ng hininga. Wala kang kwenta. Tanggalin mo lahat. Amin. Parang yung siyate, yung maligyan sa kanila. Kung namamatay daw sila lahat. Kaya nakapukul ng puno. Kung kasi ba yung iglesia ni Cristo? Ilan po na dandaran? Hindi patutod. Thank you, Kuya. Pero may tubig ito. Gising. O, kita mo, tinutulugan na tayo. Saan ka galing? Hindi na po lumalay. Ha? Ba't ka natutulog? Hindi ko pa. Anong oras na ba? Alas 12? Ito mo nga ba yung ano sa inyo? Anong oras na? Unong nagputo ng tatay mo? Sino pa Yung sila mga mga kapatid ko po, yung mga kapatid ko po, sunod-sunod. Ano? Sunod-sunod kayo na mamatay? Oo po, kasi parang Gusto daw kasi nila yung Anong oras na? isinumpa po daw yung ano doon. Doon sila Ha? sa tinitiraan. 12-9 na? Anong, di ano na ngayon? Webes na. September 15, 2022. Akalain mo, may napunta ka madilim, maliwanag. Lagi po ako nananaginip na Hindi, ngayon. Kanina Tinatanong ko. kinausap ka niya. Pinakausap kita. Saan ka napunta? para pong ano, nasa madilim. Nasa madilim ka? Ano yung natin? Hindi ko sa ano siya. Hindi siya tao. Nagsisinungaling. Hindi niya kilala si Kristo. Ano kanda mo? Pamigit pa ba? Hindi. Hindi na po, mabigat parang mga niya po. Hindi para niya. Talagang kumang. Lakad nga. Ayaw ko pansinan ng Diablo. Engkanto siya. Mataas ang kanang lahi ng ano niya. Pero hindi po siya pinutulungan. Walang kumukulam sa kanya. Okay na po, parang minuwa. Maligno yun, mga masasamang espiritu. Marami sila. Kaya nga tinutulog ko ng tatay. Kaya daw pinuto eh. Ay, pinuto
kapatid daw, kinukwento ni Madam. Sinunugat po, nahulog ang tatay namin Dalawa doon. na lang daw Tapos po natitira. sinunog po ngayon. Para po sinumpa. Hindi daw po kami, ubusin daw po kami. Sino sabi? Yung po ang nagsalita, yung parang po siyang tigbaran. Sa banda? Sa tapat po ng bahay namin. Maalang insenso doon. Kailangan masid yung bahay nyo. Pag hindi yung ubusin niya talaga lahi nyo. Anak mo siya, di ba? Oo. Ilan anak mo? Dalawa. Pati po, madadama yan. Hindi po, binata pa siya. Kala ko may anak na siya. Wala po. Wala akong magagawa eh. Tinapos ko na. Ano po yung gagawin namin? Papatay muna natin to. Bye-bye. Taga saan kayo? Tarlac. Mega shoutout, taga Tarlac, ikaw. Mahabang usapan po to eh. Pero anong pakiramdam nyo? Ngayon po gumahan para nawala po ang Sakit mo lahat? Matagal nyo na sakit yan? Salamat, taga Tarlac. Saan kayo sa Tarlac? sa Tarlac. Ano po? Siya, naingkanto. Maligno yun, malakas yun. Hindi niya kilala si Kristo. Alam ko nagsisinungaling siya. Maraming salamat po. Ano na po ngayon, madaling araw na. Nagagamot pa tayo ito. September 15 na po ngayon. Webis na. Bye-bye. God bless all. Okay na pakiramdam mo? Opo, okay na po ngayon. Bumaan na po. Umang na. Salamat kay Jesus. Salamat kay Kristo.